Pasalamat lang udaan kaninyo dalanday. Nagihatan ninyong pagtagad ng akong suwat. Dinhisin yung number 1 nga programa. Mga lamit. Katasak! Kinabuhi! Diri sa mo ang dapit, number 1 inyong programa, ambot lang sa laing lugar. Lahi-lahi magtay sa mga tao. Apan kung ako ang pasultihon, kamura ginang akong ginapaminawan kanadlaw. Salamat. Tawagan na lang kong Kit Kat. Dili lang ko tinuod nga pangan. Nagsagubang ko, ugbog at kaayo karon nga sulirando landay. Kabahin kini sa akong bana, si Rigor. Perting grabiha kining banahan eh. Mailhan gid ni maning lalaki kung mag-usab na no. Daga nagkabag-uhan. Kung kaniadto, ginasundo pa ka, karon di na. Kaniadto, sabay pa mo mangaon, karon di na. Kung kaniadto, napay mga paglangga-langga. Apan karon, wasent na. Namatikdan ako siya sa dihang doon na changes. Hinungdang nagsugod kining Mga tao kinabuhi! Katasak! Gor. Tawanan ni tulog-tulogan naman tani mo, Gor. Gor. Ato lang ko naman po ang ilok binga huta ba kayo? Baka naman ako ng roll on. Da. Yakan ko ning nam. Da. Pagani, action ko ning yaka. Ha? pau ang ilot mo na eh. Sa bangkang, anong ginana naman ka? Anong katulog-tulog ka sa tripa? Ga, di ka pa'y guga. Huwag ka na tanaw niya akong postura, gulo. Ano may kabaguhan mo? Ak ang likod. Sa akong duster. Kasi may kabaguhan na yung postura. Ito nga, sa kasimana naman na mong sulog-sulog yung duster. Ikaw ba? Nagtripa. Ay, nagkakaayo ay. Ayaw ko pag-anag. Gorbigor. Sige, nakatulog na ba? Ikapoy ko. Ayaw ko sa kwan yung web. Tinanin mo eh. Ba? Katulog na lang. Ito bang sa COVID? Di ko din naman kapakasaw eh. Matulog ko. Talina pa! Makalagot pa ka, Goroy? Gor, makalakot yung kagurba! Puto na. Karoon na ng pana. Ay, ano? Sa ba? Ikaw pala. Katulog ba? Ang kausan mo kay kasakuawi? Ikapoy ko? Sa mga ka? Ga, Ikapoy kape. Ikapoy sa nagkabaho. Di mo kasi siguro ka hinigda niya. ga, nagkangay may delivery nga tiles ga. Kapoy kay ga. Ay, kabalo ko ni mo. Kabalo na, hindi ka fights nga. Kasalto ni mo. Alam sa baday ka. Hindi ko na magsilig-silig si mong tra. Sige na pa. Kapoy lang ko. Ga, inisig ko na. Ga, Ay, sige na. bawi ko ma. Sige na, ilang karoon. Kapoy ko. Ay, na dyan mo, Goloy. Sige na. Sige ako manuban na ito ni Toro. Sige ako manuban na ito Toro. Mauna na. Mauna na ito helper mo si Toro. Mauna. Nachikinini ang iyang... Hindi, nachikinini. Klaro kayo. Nakakanig ko titod. Akong plasmatan na niya.
Oh. Ginoo. Tinuod ba kini ako nakita? Tinuod ba kini? Usa ka chikinini. Chikinini. Chikinini gini. Chikinini. Chikinini. Boy! Gamantar ako. Kaon sa kol kaya kuan diri o pamaho kanang hotdog, longganisa. Sige, dili na kay nagdali ko na. Kami delivery sa Jinsan ron. Sige lang kaon sa kamay kay bukas na kayong trabaho, Gor. Dali Gor. Sige, dali lagi. Gor! Dali ko, pamay. Gor! Hoy! Nalain na dyan ko ani tawhana ba? Nalain na dyan ko ani bang? Bargun, dito ko na. Barar ba nagmuha motor, ha? Ako na binagdaon, anak. Sa panghambog ka na niyang motor, barar ba kaya niya magpanti kamay niya sa sweldo? Batado ka! Mau ba sis? Maujod na, sis. Grabe na kayo na tawhana pa. Uy, ano kung paano pa? Abi mo, sis, paglagot ko ka matulog, may kaligdan lang ko, dito. Ay, makawerla. Sa bala? Uy, Ano ka, sis, ka na ako boyfriend si Iron Bricks? Sus. Basta, kung timplahan ako na siya kape kay Karingahon ko niya. Ayaw na ka. Mukha rin, maingit ka rin ito. Ako amigo si Joel Toro. Oo. Grabe kayo to kay Pertikadari to. Natisay uyab na sa gawas. Belo ang ilang tinauganay, pero blind kayo si Belo. Kaya napunti na yung itong taga-punsya. Mga inaanak ba? Pero hindi magmahit ang iyong uyab. Ambot lang sis. Pero usa na ba na nun? Uy, usa na din tayo usa na. kailang ano, other woman ba? Ay, nana, exactly. Naulagot ko din akong bana, sis, kay kanaganing panahon na ganing ka na muli siya niya. Kanang humot ang kayo ko. Tinatong ko na tagdun, sis. Dati kayo ba? Nagaling ko ka sis? Uy, nakaligo ko. Uy, Pero kamal ba kaya? nag-ailis kong duster. Ako na sa sis, sinani lang dyan yung color, pero ni sa polka dots. Wala na siya kanang agyan, mabigbang na. Wala na gumagong siya. Sis, uy. Tapos usa pa. Wala Wala ko ko pagduda na yung husband. Duda na tsukuanan niya sa sakay. Ako na siya tawagan. Hindi makontak ko niya. Naikaw sa sis, paminaw. O, sige, kaya maminaw. Naitskinani. Shkin Naitskinani. How many? Men, baka isa lang ako nakita. Pero sabi kayo pagka-paak, sis. Ano yun na? Klaro kayo bangkit. Lagi ka kayo, sis ba? Di ba kung kayo pugbuni? Malay mo, si Bunila, baka na nag-start. Nanay lipstick ang Bon Edi ay. Naglagot at yung kaay ko, sis. Relax lang. Magbuhat ng plano, sis. Relax lang, sis. Sis, napangi ko. Sis, yung sa gatas gipato lang sa Sis, nalalag yung sis, akong sisis. Goryo? Goryo? Sa kanya? Igor, di ay. Sa diri. Nakapagkutanan niyo. Oh, gapoy ko gigan may jinsan. Ayaw ko kayo, kamalo ko kikakagjinsan. Kamalo ko kikakagjinsan. Init kayo naligo, may dagat ito na ako yung pinakag, Oo ba? bukya sa liog. Katong lagi ng Bukya, bukya. may nabukya ka na yung lipstick. Mayo kayo, mayo. Yung butangan ako lipstick,
Tambal man doon na daw. Ayaw kong charchara. Ayaw kong charchara rigor, ha? Kung saan man yung problema ni mo? Magigaway na sa kaskuha? Gigapoy ba ako ng itagwarta, ha? Sige, hunat yung kasama ko. Hunat mo ka. Hunat yun. Lurat na ng mata ni mo, sige, kasilos ka. Maluman! O maluman ang pamati mo kami ko ni mo. Malu ko nga dahil. Ay, kung pa na, nagbinuang ka. Sus, naka Nagbinuang ebidensya. ka sa tawang relasyon, nagbinuang ka sa tawang relasyon. O nagbinuang. Wa kay ebidensya. Ay ko pa sa si hindi. Leones. Nang kagipaak, nagbukya. Sa mga Pariharagin mo. O ka kayo nagbukya? Ha? Jellyfish ba? Sa jellyfish. Ha? Jellyfish ng kwan, ka ng mga baligyan ng tiles diya sa kwan? Naligo ka ni Migdagat ka ni... Ha? Mayan yung amo no kay, di ko mong dilipin, maligo mong dagat, ng mga pas mo, ano? Ha? Apoy na ka-istorya ni mo eh. Kapoy, say kapoy. At talaga. Gamito na ako niya ko. Ang akong gahong. I-undercover ta ka. Bantay ka! Bantay ka! Yan naman, ito na ko. Dali ko. Ha? Lakaw man may halok? Ha? Bantay lang ka. Tawhago na ko to si... Disputin manalo. Tawagan. Pantay. Sundan ka na ko. Mayong buntag, Inspector Jack. Ay, puta mo na. Hindi ka. Nalagoy na nang siyo katawa. Inspector Jack, ka na nga. Mga yut ako yung tabang. Nakoy pabisigahan mo ako ang bana. Kusa ba ka na? Inspector Jack, sundan na to itong bana. Ang akong bana di ay, murag nagduda na ito niya, Inspector Jack. Murag na sa iba, like, murag na sa babae. Kamulo ka, misis. Mo ka na ako mga ganahan nga mga kaso nga tukion. Mag-imbestigahan. Gamitan ako ng lohika, siyensya, at pagmadiskarte. Tara, ubalik ko, Inspector Jack, ato na to sa Durantain. Tara! Ha! Kana. Ipakita na kung kung saan kamayo ni si Inspector Jack. Tara! Kadali lang kaya langga, ha? Langga, okay lang ka? Okay ko lang. Sus, pagkalapit ka na kong langga, eh. Ayo, abaya ko niya langga, ha? Tutugang pa ako isa kapag higugman mo. Diyan lang ka, ha? Kusagin tingog gamay. Diyan lang ka. Sus, kinoo. Kanahan kay ko na kong langga, eh. Bugdo kay Simon. Saka ni. You have to do not remain silent. Anything you say will be against you. Usa ba kayo? Naaraday ka din, ha? Isa ka lang imong kaupan diha. Uy, ikaw man din naga. Lahat ko palagi na yun kay babae. Lagi na kay kulong kantida. Gusto kayo mo dahil runner na sa una na yun. Runner na yun.
Pwede kayo wala ka. Hoy! Salamat! Salamat kay kadago kay kubat isip ko kadagan. Tama na na. Ay po, alala. Ikaw, kinsa ka. Kinsa ka, pulisa ka. My name is Inspector Cha. You're Inspector under Cha. arrest. Drop your gun and put your hands in your shoulder. Babes! Dagan na, babes! Dito sa fire exit, babes! Bib sa'yo tawag, bib sa'yo ha? Patay ka wakay po! Tama na, tama na! Tama na! Adaring kanda ko! Adaring kanda ko!